marites. Nakamarites sa bintana si B4. B4. Hoy, ganda ng pose mo dyan. Panda. Ano gawa mo dyan, panda? Ah, kaliko. Tulog si kaliko. Si B5. Nasaan yung isang kaliko? Ay, kaliko. Van, anong gawa mo dyan? Ba't nandyan ka? Hello guys! Hoy! Mima? Puchi? Ingay? Asa si Bekay? Hay! Bekay! Hello Bekay! Bekay! Mingay! Psst! Mingming! Mima! Psst! Mingay! Psst! Puchi! Mingay girl!